Kahit modified general community quarantine na ang ipinapatupad dito sa Ilocos Norte dulot ng COVID-19 pandemic, ay napakahigpit pa rin ang pagbabantay ng mga kapulisan at mga iba't ibang frontliners na nakabase sa mga 5 border control sa lalawigan. Sa South Border Control ng Ilocos Norte na matatagpuan sa Barangay Santa Cruz, Badoc, at sa pamumuno ni Police Captain Joseph Tayaban, Chief of Police ng Municipal Police Station ng Badoc, sa isinasagawang pinahigpit na pag-inspeksyon sa lahat ng mga pumapasok na mga sasakyan sa lalawigan ng Ilocos Norte, ay naharang nila ang isang wing van truck na may lulan na 24 na katao na lahat ay construction workers na galing sa mga iba't ibang lugar gaya ng Taytay Rizal, Muntinlupa at Bulacan. Ayon sa investigasyon ng mga kapulisan sa bayan ng Badoc, ay ang wing van truck ay galing sa Bulacan dahil maghahatid sana ng mga construction workers sa bisinidad ng San Nicolas, Ilocos Norte, dahil ang subcontractor ng pinapatayong New AFP PNP Housing Project of National Housing Authority ay isang tiga na Iya Road, Santol, Balagtas, Bulacan. Ayon pa kay Police Captain Tayaban, ito na ang bunga ng mahigpit na pagbabantay sa mga border control sa Ilocos Norte, dahil ito ang kagustuhan ng mga namumuno dito sa lalawigan sa pamumuno ni Governor Matthew Marcos Manotoc. Para sa lahat ng mga papasok na mga sasakyan sa Ilocos Norte ay ma-check muna bago sila makapasok sa bisinidad ng Ilocos Norte para maiwasan ang paglaganap pa ng COVID-19 o ang coronavirus dito sa lalawigan. Ang ibang bahagi ng video na ito ay ang aking pakikipanayam dito sa JCQ Online TV kay Police Captain Joseph Tayaban, Chief of Police ng Municipal Police Station ng Badoc, Ilocos Norte, kung paano nila nalaman na may tao pala nalulan ng wing van truck na ni isang travel pass o travel document ay wala silang dala. Yes, Sir Joey. Dada ito'y na-intercept tatay agsapa. Ito'y border control tayo. Nga may isang wing van. Tay proseso tayo dito border is chinecheck talaga isa-isa yung mga trucks, lahat. Pati yung trucks and cargoes. Yes, sir. And at that time, na-check yung isang van. So, okay naman. May binigay na documents yung driver and yung pahinante. Yes, sir. And apparently, itong likod, sabi nung mga pulis natin, nabuksan, medyo may mga mason. Sabi na niya, hinabol. So, nung binuksan, may tumambad na 24 na katao. At nung hinanap yung mga documents, ay undocumented. Wala silang kahit isang pinakita na document. Yung mga tao, sir. Yung mga 24 na katao na yon. Oo. So, tinanong natin, bakit wala silang, pupunta daw sila sa San Nicolas. At meron daw itong project ng National Housing Authority. Actually, yun po ay housing ng AFP at saka PNP Housing Project na sa may Santa Monica Homes dito sa Barangay 17 Santa Asuncion, San Nicolas. So, alam naman nila na talagang mahigpit tayo. So, wala tayong exemption. So, ang hakbang natin dito ay kakasuhan natin sila ng Article 151, number 1. Ito yung Revised Penal Code. Ito ay disobedience. And at the same time, yung Section 9 ng Republic Act 11332. Ito yung non-cooperation of the person identified as having the notifiable diseases affected by the health in the event of public concern. Ito na yung public pandemic, Yes, sir. COVID-19. Yun po ang magiging kaso nila. At ito'y ating ipipila kasama yung contractor nila. Sorry sila. Yun po ay mahigpit nating binabantayan. At sabi nga natin, kakasuhan natin yung magbabiolate nito. At ito nga, sasampahan natin sila ng kaukulang reklamo. Yes, sir. So, kanina, pinarapid test natin, kinoordinate natin sa
Provincial Health Office at dumating sina Doktora Josephine Ruedas. So lahat po ng 26 na to ay na-rapid at negative lahat. So okay. And then ngayon nandyan sila kay Dr. Kabading para sa medical check-up. Yun po ay proseso pag may nahuli po tayo, yung medical certificate, medical examination. And pag hindi na humabol, kasi 12 hours lang ang reglementary nito. So kailangan nating i-release mamaya. But then, with the final say ang ating PGIN, kung sila ba ay papapasukin or pababalikin. Unless na may ipakita sila na documents, and then of course, yun po ay discretion na ng Yes, sir. PG. So in your investigation, nagbakasyon ba sila or first time silang pumunta sa site nila? Kasi siguro na-stop po yung project nila sa San Miguel. Actually, umuwi sila. Oo. Ang dami daw nila. Yung iba ay taga Bisaya. Oo, sir. Yung tatawid sa barko, kaya stranded dito. Sila na taga Central Luzon. Sila yung pumunta. Actually, iba-iba eh. Yung taga Rizal, which is 12. Yung Muntinlupa, 7. Taga Bulacan, may 4. And Las Piñas, may 3. So, all in all, 26. So, yun po yung mga pinanggalingan nilang mga lugar. So, yun po yung sila umuwi nung na COVID and back to work. Ang kulang nila, di nila dala yung company IDs or COE, Certificate of Employment. Yun po ang ating kailangan para makalusot sila. Sa mga border. So, yun po yung fina-follow up ng kanilang contractor, at pag naihabol ay pwede siguro may consideration papasukin. Anyway, work naman ang pupuntahan. Yes, sir. Oo. Ang kamali lang nila, kaya natin hinihigpitan para ma-warn itong mga nagbabalak pa na may maipasok. Makasabi na okay naman pala. Yes, sir. Uulit-ulitin yan. Oo. Kaya kailangan nating ipaabot din sa mamamayan, lalo na yung mga taga Ilocos Norte o kaya yung may balak na pumunta sa Ilocos Norte, na wag silang mag-attempt dahil 100% natin silang chine-check. Nung nakaraan, kung alam mo, may mga nakalusot, di natin alam kung paano. Yes, sir. Kahit 100% natin tinitingnan. Yun pala, meron yung incident na na-uncover tayo na ginawang daanan. So, na-close na yon. Ito na naman, may nag-attempt pa na makapasok, but sabi ko nga, napakahigpit natin Oo. at we learn from the lapses Oo. on the previous months and days. Kaya po ito. Yes, sir. Sir, bakit kaya hindi sila na-interested sa ibang border? Kasi Iyon nga, dahil nga tayo dito, mahigpit tayo. Oo, okay, sir. Oo. Yung sila, wala pawisan pa nga, hindi daw sila kumakain kasi dire-diretso. So talagang gusto nilang malusutan sa mga border, sir? Talagang intention nila. Oo. Ito yung final, okay na, nakalusot lahat-lahat na. Oo. Itong final destination, doon sila nahuli. So ito po yung product, sir, yung talagang higpit na pinapatupad natin dito sa Ilocos. Exactly, sir. Oo. So, dito ay mahigpit talaga. Kaya nga negative ang Ilocos. Yes, Dahil sir. Sir, after yung panghuli sa kanila, sir, ano po yung gagawin natin after na matest po sila sa Rural Health Unit ng Baano? ito po, dito ay napan na 12 hours. And then, yun po, yung sabi ko, final say is sa PGIN. Kung ang recommendation is pabalikin or if convinced dito sa mga documents, di papasukin. Dahil work naman ang pupuntahan, and then that's the final say. So, malif yung kanilang may file na case, sir? Maifa-file pa rin. Okay. Kaso, hindi na for inquest, kundi regular filing dahil yung reglementary is 12 hours. But then 9. Yung processing ng documents, tumagal yung pag-rapid test until yung medical is hanggang ngayon, andyan pa sila.
So, di talaga abot. Okay sana kung hanggang bukas, pero wala na. Oh, yes, sir. Naabutan na ng 12 hours. So, ang ano natin doon, ipipila natin and sasagutin na lang nila with the coming months ay talagang may supwe Yung na. multa nila, sir. Ang multa is depende sa judge na kung ano yung ipapataw sa kanila. Okay, sir. So, So, yun po. Yes, sir. So, any message sa lahat ng mga mag-a-attempt pa dahil eto na, sir, may na-university natin tayo sa board. Ito, hindi lang ito ang ating nakasuhan. Opo. May mga previous pang nauna na. Either di nyo alam. But then, again, reminders and warn. Yung mga may balak na pumasok na hindi dadaan sa proseso ay ganyan ang mangyayari sa inyo. Kakasuhan namin kayo at magkakaproblema kayo. So why not ayusin nyo lahat ng documents? Simple lang naman ang hinahanap natin. Pag ikaw ay returning residents, kailangan mo ang travel authority na galing dun sa munisipyo na nakakasakop sa iyo sa municipal police station. But kailangan mong kumuha ng medical certificate. Yun lang po ang attachment niya. Pag ikaw naman ay nagwo-work sa Ilocos Norte, tulad ng mga to, kailangan mag-secure ka ng medical certificate and company ID. Pag wala kang company ID, COE, Certificate of Employment, as proof, and then yung contract na talagang may ganyang kumpanya na nagwo-work sa Ilocos Norte. And yun, ikaw ay APOR. Ang ibig sabihin, authorized person to go outside residence. Yes, sir. Isa ka doon. Huwag na tayong mag-attempt dahil kung susubukan nyo, subok na po, ang dami ng nakasuhan. Opo. Yun po ay warn natin at ito po ay local health protocols ng ating gobernador para protektahan itong province ng Ilocos Norte. Yes. Pangalan ko po ay si Florgelito Campo. Opo. Driver po ako ng CSE Builders, contractor po ng National Housing Authority. Ako po yung representative na mag-asikaso sa tao na natawid dito sa Ilocos Norte na hindi po sila nakadala ng papel. Kasi gawa po nung wala pong power yung opisina dahil nga ka po na aksidentihan po nung mixer na tangay po yung kuryente namin. Kaya hinabol ko po yung papeles nila dahil na-checkpoint na nga daw po sila dito sa norte. Order, oo. Opo. Oh, ito po hawak ko. Ano po yung mga hawak mo, sir? Ito po yung hawak nila sa mga papeles nila. Nakatunayan po na nagawi sila rito na magtatrabaho sila sa Ilocos Norte. Oh, kasi ito po sila pinanyayahan ng National Housing Authority dahil nga po sa trigger po na pasok na sa trabaho dahil darating po yung mga boss, yung pinaka-boss, yung naghawak ng pabahay ng ano. Ito po yung papel nila. Yung lahat po ng karga nung sasakyan, nandito po lahat yung pangalan. Pirma po ng general, yung ano, yung may-ari ng kontraktor. Tapos ito po yung kontrata niya. Ito po yung kontrata na katunayan po na talagang may trabaho po sa Ilocos Norte, sa San Nicolas. Walang travel pass yung ano? Gawa mo po, sir, wala po silang travel pass kasi dito po kasi manggaling yung ano nila, yung papeles nila sa amin, ipapadala namin through ipe-print lang po. Kumbaga email ad, ipe-print nila. Kaso nga po, wala nga, hindi nga po kami kasi walang kuryente doon. Sa office ninyo? Sa office namin, San Nicolas, sa pabahay. Kasi sa pabahay po kasi galing to. Na-aksidentihan po kasi nung mixer, na-attack yung wire namin, yung linya. Kaya, ininabol ko lang. Kanina pa po ako dito. Mga
bago po mag-lunch, dito na po kami. Nag-usap na po kami sa Happy. Yun nga po yung pinag-usapan namin na bakit po nahuli itong papeles. O, sabi ko po, Paliwanag niyo na lang. naipapaliwanag ko naman po. Tapos sabi niya, undergo po daw sila i-undergo daw po sila ng dalhin sa mga iti-testing kung may positive ba. At Negative naman lahat daw. yun na lang daw po ang magsabi kung talagang papasukin sila o palabasin uli. Pero sana naman po, kawawa naman po sila dahil pumunta lang po sila dito dahil magtrabaho para sa pamilya. At hindi naman po nila inasahan dahil akala nila kasi makakapasok sila dahil project naman po ng PNP at saka AAP yung gagawin namin at saka coordinated naman po din sa atong Pangulo. Kaya po nandito. Opo. Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong i-upload na video o content at huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.